Hey yo, what's up sa inyo mga gubog yan at welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga buwang poki, no? For today's video, bibili po tayo ngayon ng amplifier at i-unbox na rin siya natin mamaya, no, mga gubogi, no? Kasi nga po bawal paputok, no? Para bukas, bawal paputok. So ang gagawin natin, mag-iingay tayo bukas, no? Kung araw tayo mag-iingay, no? Dahil bawal paputok, mag-iingay lang tayo, no? So tara, samahan nyo. Let's go! Mga gubogi, nakabalik na po tayo sa aming bahay at medyo hindi tayo napag-vlog doon dahil maingay. Then may mga sound check po yung mga nagaganap doon kanina dahil mga bumibili, maraming din bumibili na amplifier. So importante nakabili na rin tayo ng ating bagong amplifier at ito po siya mga gubogi, no? Then may dalawa na rin po tayong speaker dyan na 3-way. So dahil nga bawal magpuputok bukas, ang gagawin na lang natin bukas ay mag-iingay na lang tayo mga gubogi, no? So simula umaga mag-iingay tayo. Yan, box na po natin ito mga gubogi, no? So tara, let's go! Let's go! So yun nga mga gubogi, no? Dito muna natin nilalapag yung ating amplifier. Dito natin siya i-unbox, no? So kuhain na po natin yung amplifier, no? Bigat, kaya baba muna natin yung camera, no? So ito yung amplifier, no? Tapos natin. So ito po yung ating amplifier. Open na po natin yung ating amplifier, no? So yun nga, ito guys ang ating amplifier. So ayan mga gubogi, no? Ito na po yung ating amplifier. Ito yung tsura na amplifier natin. Yan. Sunod yung dalawang speaker na lang po natin ang bubuksan. Dito lang muna yan, no? So dalawang speaker na lang. So
So, ito na yung isang speaker natin. Wala tayong pagpaputukan sa ita. Box. So, yung isang speaker na lang bubuksan natin. Kita ba? Kita naman, di ba? So, isang speaker. Mag-set up. Parang bigat siya. Ito na yung pangalawang speaker. Buksan na natin. Pagdayin na lang natin. So yun nga mga kupogi, no? Ito na yung ating amplifier at then yung dalawa nating speaker. So ang kinagandaan lang nito mga kupogi, no, na ating amplifier ay may Bluetooth na rin siya mga kupogi, no? At may saksakan na rin siya na USB. At doon lang niya po sa bandang tatawid. Kung galing ka po ng Maninta, pagbaba nyo ng tulay ng makakita siya sa bandang kanan, no? So ayan po ang ating bagong amplifier. Pakita nyo, ilabang tags po natin yan, no? Ilabang tags muna natin. Here we are, a million stars floating over our heads, beating hearts, falling apart, staying up to forget, but baby we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping love. Meanwhile, so yun nga mga kupogi, no, tapos na natin i-montage yung ating amplifier. So kakabit muna natin ito mga kupogi, yung dalawang kable na to dito sa dalawang speaker natin, then connect na natin sa amplifier. So tara, in 1, 2, 3, go! So yun nga mga kupogi, no, nakapit na po natin yung dalawang kable dito sa dalawang speaker natin, then nakonect na rin po natin siya dito sa ating amplifier. Ang gagawin na lang natin mga kupogi, no, ay bubuksan na lang po natin yung ating amplifier, no? So eto, buksan na po natin. Then, nabuksan na natin. Kailangan na lang natin mag-plug na USB. Kasi nga, yung binili natin amplifier, USB type na siya. Then, Bluetooth, may Bluetooth na rin siya mga kupogi, no? So, try na po natin yung ating USB.
So yun nga mga kupog, yun, narinig nyo na, no? Hindi ko lang pwede lakasan kasi may natutulog na, no? Kasi bukas pa tayo mag-iingay, no? Konti lang, yan. So, narinig nyo yung beat, no? Napakaganda ng speaker natin mga kupogi, no? Buong buo yung sound. So, siguro nga mga kupogi, no? Kung gusto nyo bumili na ito mga kupogi, no? Available pa siya bukas. Alam ko bukas pa sila bukas, no? Dito lang yan sa bandang Tatawid. Kung galing ka na Malinta, pag lagpas mo ng tulay, bandang kanan, makikita nyo po yung ano, marami po nakalabas ng mga amplifier dyan, mga speaker, no? Malalaman na doon ko binili yan. Basta, maganda yung quality na itong binili natin at maganda rin yung ating amplifier. So happy ako today dahil mag-ingay tayo bukas. So ngayon mga kupogi, no, hanggang dito lang ito mga kupogi, no. Hasta la vista, baby.